Ayan guys, mga alas 7 na po ngayon ng umaga at grabe ang laki na ng tubig, ang taas na po ng baha dito sa aming barangay. Dito po yan sa barangay Magsaysay, Laoang, Northern Samar. Tingnan nyo naman apaw na po hanggang dito sa plaza. Ganitong may kalamidad ang pinagkakaabalahan dito sa mansyon ay ang pagluluto mga guys, panginginain. Ayan nagluto dito si dad ng palawan at syempre ng native na manok. Ayan, welcome back mga guys. Alas 2 pa lang ngayon ng madaling araw, pero grabe, hindi talaga ako makatulog dahil sa sobrang lakas ng ulan. Kaya naisipan kong mag video na lang dahil balak kong mag vlog. Grabe guys, ang lakas talaga ng ulan dito sa amin. At ayan namatay na yung kuryente. Ayan patay sindi na po yung kuryente. Grabe, hala, baha na naman to bukas. At grabe, wala pang ilaw. My goodness. Ito yung mahirap dito sa amin kasi kapag ganitong masama po yung panahon, talagang namamatay ka agad yung ilaw. Hala. Ayan, may ilaw na naman. Guys, bumangon ako at ito, sinilip ko dito sa labas ng aming bahay. Grabe, ang lakas ng ulan. At ayan baha na talaga kahit dito sa bahay namin. Ayan guys, mga alas 7 na po ngayon ng umaga. At grabe ang laki na ng tubig, ang taas na po ng baha dito sa aming barangay. Dito po yan sa barangay Magsaysay, Laoang, Northern Samar. Tingnan nyo naman apaw na po hanggang dito sa plaza. Grabe. Ito po yung isa sa nakakatakot dito po sa aming barangay kapag ganito pong masama po ang panahon, kapag may mga kalamidad po tulad ng bagyo at pagbaha. Ganyan lumalaki po talaga dito yung tubig. Talagang baha po talaga dito sa amin. At ayan mga guys, pagkalipas ng ilang oras, medyo humupa na po. Ang kaigihan po dito sa amin kasi yung aming barangay, yung sapa o ilog po dito sa amin ay ang karugtong po niyan ay dagat. Kaya medyo sa palagay ko parang mabilis pong lumalabas yung tubig doon sa mismong dagat. Kaya naman kahit papaano ay madali pong humupa ang pagbaha. Pero syempre nakakatakot po talaga guys dahil ayan, umaabot po yan hanggang tuhod, hanggang baywang, o minsan umaabot pa po yung pagbaha dito sa amin hanggang dibdib. Kagaya po nito guys, dito po yan sa bahay po ng aking tita sa barangay Magsaysay, Laoang, Northern Samar, sa Purok 5. Ayan pumasok na po sa kanilang tahanan yung tubig. At pati din po yung ilog dito na nagdurugtong doon sa dagat papunta sa barangay ay ayan umapaw na rin po. Ito po yung isa sa nakakatakot po dito kapag bumabaha po o nagkakaroon po ng mga kalamidad. Talagang bumabaha, ang laki po ng pagbaha. Ayan, sana naman po yung ating mga kababayan dyan ay ligtas po ang lahat. At syempre, ingat-ingat po tayo kapag ganito pong may mga kalamidad. Maigi na po ang lumikas ng maaga. At ayan mga guys, dito po sa mansyon, kapag ganito pong masama po yung panahon, wala po kaming ibang pinagkakaabalahan kung di ang manginain. Ayan, nagluto po dito si dad ng palawan. Ayan, kilala nyo ba yung pagkain ito? Comment down below. Napakasarap po. At syempre ng pananghalian na, ayan nagluto po kami dito ng manamis-namis at napakasarap na native na manok. Ayan guys, habang kumakain kami, yung baby namin walang kumuwang-muwang sa mga nangyayari. Ayun, kumakanta mga guys.